Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. It's me, KB Tanga. It's lunch time now, guys. Look. Kasama ko ngayon ang aking lola. Betty Abon. Guys, medyo alerte ngayon ang mga tao dito sa Israel kasi may nangyayari na namang kaguluhan. Naglabas ng warning ang Philippine Embassy natin dito sa Israel na kung maaari sa mga Pinoy dito, huwag pupunta doon sa mataong lugar o kaya stay muna sa bahay, stay muna sa work, guys, para sa kaligtasan natin kasi hindi natin alam kung ano ba ang mangyayari pag nasa labas tayo. So guys, paalala ko din sa yung mga importanteng bagay na like passport, yung mga importanteng kailangan dalhin. Ilagay lang natin, guys, sa isang bag para in case na magka-emergency, isang dampot lang, andun na lahat. Importante, guys, ang passport natin, tsaka kung may konting pera tayo dyan, lagi nating ilagay sa isang bag. Okay, guys, ipapakita ko dito yung paalala ng ating embassy. Hello guys, ipaparinig ko sa inyo, guys, kung ano ba yung warning nila dito sa Israel tuwing may mga rockets na parating. Guys, ganito yung maririnig naming warning sign pag umaatake ang mga kalaban. Ganito na ganito, guys, ang maririnig namin dito. So, alam na lahat ng mga tao dito na pag ganito na, may siren na ganitong klase, magiging alerto na ang mga tao dito. So, wag na tayong lalabas, mga kababayan. Ingat na lang po tayo. Stay lang po tayo sa work. Ayan. So, buti na lang, guys, at may Iron Dome dito sa Israel na nag-intercept yung mga rockets na sa taas pa lang pumuputok na, hindi na aabot sa lupa. Pero guys, minsan kasi hundreds naman yung rockets na manggagaling sa kalaban. So hindi 100% lahat ma-intercept ng Iron Dome. So meron pa ring babagsak sa lupa. May mga kabahayan din, guys, na nadadamage dito. May mga nasusugatan din. So, let's pray for the safety of people in Israel. Sana at matigil na itong kaguluhang ito dito sa Israel. So, nakaka-nervous talaga pag andito ka at marinig mo yung ganong klaseng siren, yung ang lakas-lakas, guys, dinig sa lahat. Kagaya ngayon sa Tel Aviv yung inatake ng kalaban. So doon lang guys naman yung siren na yon. Pero dito sa place ko, dito sa Netanya, wala muna, guys, hindi sila hindi nila gagamitin yung siren. So naglabas ng paalala ang ating Philippine Embassy sa mga kababayan nating OFW dito sa Israel na sana mag-ingat at iwasang lumabas muna sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Kasi importante din, guys, yung kaligtasan natin, di ba? So
sana hindi na magtagal ito. Sana matatapos agad. Kasi nakakatakot.